morning everyone! Welcome back again to our channel. So for today's video, ay magpapakondisyon tayo ng ating mga tandang kasi it's been a while since we did it and we would just like to share this to you guys. And also presenting to you Mayor. So we have a new one. So he's just 5 months old, guys, and he's a Brazilian Shamu. We got this from a friend ng Mr. ko. Here he is. Bago namin siyang alaga. So si Rapido kasi what we are planning for is papahingahin muna namin kasi nga we are having this target na by the month of July to August magbe-breed kami for December na mga pang-dispose, which is we know December yun yung time ng Christmas and everything. So iti-take namin yung opportunity na yon para at least makapag-breed din and makapag-dispose by that time. So before namin siya ipakawala sa range, pwedeng mag-breed ng babae, guys. So kasi bata pa siya. Kumbaga hindi pa siya that time na anong term nito, yung nangungupa kung sa amin pa dito sa Bisaya. So comment down below, guys, kung anong term no, nakalimutan ko na naman ang term niyo in Tagalog. So hindi pa siya nangungupa ng babae. So, kaya ngayon, pakondisyonin namin. A month from now is pwede na siya kasi as far as I know is nasa 6 to 7 months yung lalaki is pwede na mangupa sa ating mga babae. So, ayun. So, yeah. Anyway, disclaimer na kagabi, hindi ko na lang pinakita. Pinainom na namin sila ng astig or pinorga na namin kasi para na din this morning is pwede na namin silang liguin and ma-injikan ng ating vitamins. So kasama nila, guys, yung mga liligo namin is yung mga broadcock, yung ito si Mayor at saka si Rapido, and also yung tatay ng mga ito, tatay ng mga pabo namin. Liliguin din namin sila, guys, kasi it's been like simula nung dumating sila dito is nasa around 2 to 3 months na kondisyon sila. So ngayon ulit mapapakondisyon natin ulit sila kasi by that time na yun na nga nasabi ko to in my previous video na yung nanay ng mga pabo namin na maliliit is hiniwalay na namin mga siguro nasa 1 week na mula nang hiniwalay namin. So ngayon 1 week is kagabi, yun na nga napurga na namin. Ayan. So yung nandito sa loob napurga na namin yan, guys. So, kaya ngayon, liliguin din natin yung mga nanay ng ating pabo. So, yes, let's go, guys, and grab each one of them para at least mapadali ang ating proseso. Ayan, dito namin nilagay si Rapido kasi hindi sila pwedeng maglapit ni Mayor kasi aggressive tong si Rapido masyado or matanda na. Kaya dito na muna namin nilagay, pero liliguin na namin sila or siya, pati si Mayor or yung mga broodcock namin and yung mga ibang pabo na nanay. So this how Rapido looks like kapag nakatayo. Medyo bored si Rapido natin kasi meron sa page namin, nag-comment doon na baka daw ganyan si Rapido kasi meron ng bago, kumbaga nagsiselo siya. Nakakatawang isipin pero siguro nasa isip niya, guys, kapag nakawala siya dito is bubugbugin niya si Mayor. So ayan, magliligo na muna tayo sa kanila, guys, para one way or another makondisyon natin sila. Kasi nga we have a target, guys. So yeah. So ayan si Rapido, guys, oh. Ayan. Ganyan siya. So large size lang siya, guys. Ayan, kaya maraming nagsasabi na ang liit-liit ni Rapido. Pero yeah, you can see this, oh. Ayan, papakita ko sa inyo. Ganyan. Ganyan si Rapido kalaki, guys, na ayan. So, yeah, liliguin na natin. Let's go. So, eto, guys. Eto na si Rapido. Liliguin na natin. Ayan. So, disclaimer, yung kilo ni Rapido, guys, is nasa 3 3/4. So, sa mga nagsasabi na maliit, payat. So, ayan. Nasa inyo na ang paghuhusga. So, ganyan ka hassle. Lalo na kapag ikaw lang mag-isa, magliligo ng ganyan kalaki. Ayan, guys, oh. Ganyan kalaki yung liliguin mo, parang bata na talaga na 1 year old. So buti pa nga yung 1 year old is hindi gumagalaw. Eto, medyo mahihirapan ka talaga. Ayan. So that's our very own Rapido. So same pa rin, guys, ha. Kaya nga kami hindi lang sa nanay kami nagkukondisyon, pati rin sa tatay kasi para mapanatili yung kanilang
fertility. Ay, isa na rin yan na dapat nating alagaan ang ating mga broodcock, lalo na sa mga tulad namin na backyard racer lang or yung mga kukunti lang din yung ating mga resources. Kumbaga, in specific, konti lang yung kapital pero kailangan natin na malaki ang kita. So, yan yung ginagawa natin. Para sa isang pisa, guys, is marami talagang fertile na eggs doon. So, ang tendency kasi, guys, kapag hindi tayo nagpapakondisyon ng ating mga tandang, maging yung mga nanay nila or yung mga inahing manok, is yun ang yun yung iba na sinasabi nila bakit 5 lang yung napipisa. So, ang tawag dyan dito sa amin, guys, bugok o yung walang similya, yung itlog, kaya yun ang nangyayari. So, ayan. Ibabrush muna namin si Rapido, guys, ha, kasi mahirap talaga kapag mag-isa lang. Nandito na si Rapido, ayan. So, ayan, nalinisan ko na yung mukha din niya. So, ganyan yung kanyang paa, guys, o yung kanyang legs. Yung paa ni Rapido, ganyan. Parang mas malaki pa yung paa niya sa kamay ko, sa mga daliri ko. So, ganyan yung paa ni Rapido. So, ayan, lublub na natin si Rapido, guys. Doon sa washout, guys, ayan yung parati namin ginagamit na pang ano sa kanila, para rin mga ano yung mga bugs na nasa kanila or yung mga hanip na sinasabi ng kadalasan sa inyo na tawag dun sa Tagalog. So, ayan. Nilagay namin yung dito sa mas malaki na balde, guys, kasi malalaki sila. So, kasama din kasi yung pabo. Kaya, kailangan na malaki yung ating balde. Ayan. So, kasi malalaki sila. Kung maliit yung gamitin mo, guys, mahihirapan ka kapag ganun. So, ayan. So, tapos na natin naligo si Rapido, guys. Ayan, dito namin lalagay sa may bandang init para mas madali din siyang tapos merong may lilim din para kapag medyo mainit na. Ayan, dito lang siya banda. So, ayan, giniginaw pa kasi yan. Kaya dyan talaga yan sa medyo mainit. Pero hindi naman yung tipong, guys, na mainit talaga. Yun ang nga sinasabi ko always din na kung magpapakondisyon din kayo is mainam na umaga, kasi yung ating araw kapag umaga is mas maganda pa yun kaysa yung tipong tanghalin na talaga, guys. Baka hingalin na yung manok nyo. So, ayun. Let's go tayo kay Mayor. So, ayan. Ito na si Mayor, guys. Ayan. 5 months old. Aming Brazilian Shamo. Ayan, bago siya dito sa ating range. So, ayan siya, guys. So, kung makikita nyo, ayan. Mas malaki siya, or mas matangkad siya kay Rapido, pero hindi siya ganun pakalakihan yung katawan niya kasi nga, 5 months pa naman din siya. So, ayan, liliguin din natin kasi isa din siya sa ating broodcock dito soon na gagawin natin na pamalit-palit din kay Rapido kasi para at least hindi sila bugbog sa pag-breed ng ating mga natives na babae. So, liliguin na muna namin sila, guys, para lahat na, and then later on, we're gonna be doing a shout out. So, see you later, guys. Yung ayan. Ito yung makukuha kapag wash out yung ginagamit natin. Yung mga puti-puti dyan, guys, ayan. Mga kuto po yan. Ayan. So, ayan yung mga so, ilublob natin sa wash out. Ayan, guys, napakarami po. Ayan. So, yeah, lublob natin si Mayor. So, Mayor yung pangalan niya, guys, kasi yun yung pinangalan din sa kanya nung before na owner nito. So, etong manok na to, matangkad siya. So, si Rapido kasi, guys, is pang battle siya kasi noon, ginamit siya na, yun na nga, sa mga kapatid natin na Muslim dyan, yung mga sabong na tinatawag nilang pawakan kung sa kanila. So, ayan. So, liguin na muna natin. And yes, nga pala, yung aming mga pabo, hindi ko na ipapakita kasi meron naman kaming vlog niyan. So, ililink ko na lang yung description niyan dyan sa description box below para makita nyo rin yun kung paano yun pinapakondisyon namin yung aming mga pabo. Si Mayor na ligo. So, dito namin ilalagay kasi si Rapido, bandang doon sa kabila. Hindi namin sila papakita sa isa't isa kasi nga magiging aggressive na naman yung si Rapido. So, yan. Kunin lang namin yung mga iba, and then yung mga pure namin, Japanese Shamu. Liliguin din namin yung aming mga little kiddos na bago dito para maisa nilang namin sila. So, kadalasan ginagawa namin to, guys, every Sunday kasi yung mister ko wala siyang work. So, ayan. So, tulungan na lang talaga sa ganitong sistema. Kailangan maligo. So, meron kaming bago
na dumalaga. Tinatawag namin siyang queen. So, ito si queen. So, ang kulay niya is may pagka, hindi ko alam kung anong kulay nito. So, ito si queen. So, native siya guys ha. So, ginawa naming, ano si queen, inahin na manok. Kasi nga, kailangan din natin ng native na manok para nga maging silbing incubator, lalo na sa atin na mga backyard racer lang. Wala tayong incubator sa ngayon. So, ayan. Liguin lang namin sila lahat. So, ayan na guys. Yan yung ating Japanese. Ayan. So, ligo na yung ating new babies over here. So, hindi na namin sila sinabon kasi hindi naman sila nakagala-gala sa range. So, yan yung ating ibibigay na lang din na ano. Lalagay lang natin sila sa wash out. Ayan. Dalawa sila guys ha. Hindi pa kami nakapagbigay ng pangalan sa kanila. So, yung sa previous video ko, nasabi ko doon na mag-comment kayo kung anong mga Japanese name ng ating anime na pwede nating ipangalan sa kanila. Babae at lalaki yan guys. So, ayan. So, ayan, 1 month old guys and 1 week I guess na sila na nandito. So, ayan. Ganyan yung paa nila. Japanese Shamu. Tapos yung bloodline nito is Tanaka yung tatay and then Hotako naman yung sinanay niya. So, hindi sila magkapatid nung kanyang na kasama guys, na yung babae, yung pulat. Ayan, so guys, ayan, natapos na namin ang aming duties for today. Yun na nga ang paliguan ng ating mga little ones over here. And so, with yung dito natin, ayan, nandiyan na sila. So, wala kaming fence guys, so ganyan lang ginamit namin, yung bukag or yung basket na naman. So, ayan si Mr. Mayor and si Queen, nandito si Queen. So, pareha sila na first time if ever na ma-breed. Ito na ang ating shout out for today guys. Ayan, I have to say hi to Sir Mark Bandido from Cagayan de Oro City. Maraming salamat sir. To Ricardo Romulo, to Rinaldo Florendo, and also daw dun sa kanyang biyanan na si Gloria de Jesus Valentino. Happy birthday ma'am. May 9 yung kanyang birthday, and yes, I know na belated na lang yung mag-greet ko sa inyo ma'am kasi nga ito na yung panahon din na nakapag-shoot kami. So belated happy birthday ma'am. So with sa wife ni Mr. Rinaldo na si Nerissa Valentino, 3 years na sila sir and 6 months na mag-asawa. Nung May 9 din yun nangyari. Yun na nga, thank you Sir Rinaldo Florendo and to your family and friends. Maraming salamat po sa inyo. We also have Jolan Monterde Vlogs from Misamis Occidental, to Celet Codilla. So, to Ma'am Celet Codilla, may papabati si Ma'am Celet na si Sir Platon Pallier, si Nida Pallier, and si Aming Niza of Simbunga, Cebu. So, we have also Winvel Otaide, of course, Winvel Otaide, to Celso Buhian from Saudi Arabia, Lu Wasalak Lisayan 2019 from Hinatuan, Surigao del Sur. We also have J. Van Paul Ignacio from South Korea, pero taga Digos po si Sir. So maraming salamat sa panonood po. And yes, we also have Agapito Aranas, and then finally we have Sir Jumel Kagang from Poblacion, Kidapawan City. So sa mga nagtatanong, we are from Kidapawan City, sa Poblacion lang. So again, that's it for this video guys. Hope you like the video. Sana may natutunan kayo in this video, and yes, I'm very thankful for you guys na talagang suporta pa rin sa aming mga vlogs. So ayan, I will continue updating you about our backyard. So on my next videos guys, I don't know kung anong mga topic, pero one of the next videos na i-share namin is kung paano natin mapapa-upgrade yung ating native chicken. So yan, abang-abang kayo dyan sa mga videos na yan guys, kasi i-share namin yan kung paano nyo nga ma-upgrade yung native chickens niyo. So ayun, that's it for this video guys. Hope you like the video. Yun na nga, and yes, peace out everybody. Goodbye. Anyway, stay safe, stay home guys.